Sadsad na ang isang barko dito sa Katbalogan dahil sa hampas ng malalakas na alon. Wow, my God! Buti na lang na-escape ko yung camera ko kasi nandito ako mismo sa tabi ng port area, and mga tindahan dito wala na, sira-sira na yung mga bahay. And may gwapo dito na katabi ko, si Sir Tuazon. And yun, ito yung malakas na hangin or alon ngayon na humakampas dito sa isang cargo vessel dito sa Katbalogan City.